Sa isang tahimik na baryo na napapalibutan ng luntiang bundok at malinaw na ilog, may naninirahang isang batang lalaki na nagngangalang Mick. Masipag siya, mabait at mahilig tumulong sa kanyang pamilya. Ngunit may isa siyang ugali, hindi gusto ng mga matatanda. Madali siyang maniwala sa matatamis na salita. Sa likod ng kanilang baryo, may isang mahiwagang gubat na tinatawag na Kagubatan ng Amihan. Maraming kwento ang umiikot tungkol dito. Sabi ng matatanda, may mga nilalang daw na naninirahan doon tulad ng mga diwata, engkanto at duwende. Isa sa mga pinakakilala ay ang isang duwendeng nagngangalang Duro. Hindi naman masama si Duro, ngunit mahilig siyang manlinlang at magbiro sa mga tao. Natutuwa siyang subukin kung sino ang sakim, sino ang sinungaling, at sino ang may mabuting puso. Maliit si Duro. May suot na berdeng sombrero, kayumangging balabal, at sapatos na gawa sa dahon. Lagi siyang nakangisi at may dalang maliit na baston na kumikislap kapag ginagamit niya ang kanyang mahika. Isang hapon, habang namimitas ng mangga si Miko, malapit sa gubat, may narinig siyang munting boses. "Hoy bata!" Napalingon siya, ngunit wala siyang makita. Dito sa baba, tumingin siya sa ilalim ng puno at nakita niya ang isang maliit na nilalang. "Isa kang duwende?" Gulat na tanong ni Miko. Tumawa si Duro. "Oo, ako si Duro, ang pinakamatalinong duwende sa buong kagubatan." Namangha si Miko. Noon lang siya nakakita ng totoong duwende. "Anong ginagawa mo rito?" tanong niya. Lumapit si Duro at bumulong. "May alam akong lihim." "Anong lihim?" "May nakatagong kayamanan sa gitna ng kagubatan. May gintong hindi nauubos." Nanlaki ang mata ni Miko. "Talaga?" Tumango si Duro habang nakangiti. "Pero kakaunti lang ang pwedeng makaalam. Kung sasama ka sa akin, yayaman ka." Nag-isip si Miko. Naalala niya kung gaano kahirap ang buhay nila. Madalas ay kapos sila sa pagkain at kailangang magtrabaho ng husto ng kanyang mga magulang. "Kailan tayo pupunta?" Excited niyang tanong. Ngumiti ng palihim si Duro. "Bukas ng madaling araw." Kinabukasan, maagang nagising si Miko at tahimik na umalis ng bahay. Pagdating niya sa gubat, naghihintay na si Duro. "Handa ka na ba?" tanong ng duwende. "Oo." Naglakad sila ng matagal sa makapal na kagubatan. Habang tumatagal, mas lalong napapagod si Miko. "Malayo pa ba?" hingal niyang tanong. "Kaunti na lang," sagot ni Duro. Ngunit paulit-ulit lang silang umiikot. Minsan ay pinapadaanan siya ni Duro sa maputik na daan. Minsan naman ay pinapabuhat siya ng mabibigat na bato. "Para saan ito?" reklamo ni Miko. "Bahagi ng pagsubok," sagot ni Duro habang tumatawa. Makalipas ang ilang oras, naupo si Miko sa ilalim ng puno. "Hindi yata totoo ang kayamanan," malungkot niyang sabi. Ngumisi si Duro. "Ano ngayon? Susuko ka na?" Tahimik si Miko. Pagkatapos ay dahan-dahan siyang nagsalita. "Kahit mahirap kami, ayos lang naman. Gusto ko lang sana makatulong sa pamilya ko."
Biglang nawala ang ngiti ni Duro. Tinitigan niya si Miko ng mabuti. Maya-maya, may nakita silang matandang babae na hirap buhatin ang isang basket ng prutas. Ano kaya kung tulungan mo siya? Tanong ni Duro. Agad lumapit si Miko. Lola, tulungan ko na po kayo. Ngumiti ang matanda. Salamat, iho. Binuhat ni Miko ang basket hanggang makarating sila sa kubo ng matanda. Pagbalik niya kay Duro, tahimik lamang ang duwende. Bakit parang malungkot ka? Tanong ni Miko. Napabuntong hininga si Duro. Alam mo, Miko, nililinlang ko lang talaga ang mga taong pumapasok dito. Ha? Kapag sakim sila, pinapahirapan ko sila hanggang sa sumuko sila. Nagulat si Miko. Pero bakit? Dahil gusto kong malaman kung may mabubuting tao pa. Tahimik si Miko, sandali bago ngumiti. Di hindi ka pala masamang duwende. Napakamot si Duro sa ulo. Medyo makulit lang. Pareho silang natawa. Bago umuwi si Miko, may iniabot si Duro na maliit na supot. Ano ito? Buksan mo pagdating mo sa bahay. Pag-uwi ni Miko, agad niya itong binuksan. Sa loob ay hindi ginto, kundi mga buto ng kakaibang halaman. Nagtaka siya, ngunit itinanim niya ang mga ito sa kanilang bakuran. Makalipas ang ilang buwan, namunga ang mga halaman ng sobra-sobra. Naging masagana ang kanilang ani at hindi na sila naghirap. Mula noon, madalas nang bumisita si Miko sa kagubatan. At tuwing may maririnig siyang munting tawa sa likod ng mga puno, alam niyang naroon lang si Duro. Ang mapaglinlang, ngunit mabait na duwende na nagturo sa kanya na ang tunay na kayamanan ay hindi ginto, kundi mabuting puso.